Yo, lipat naman tayo sa part 2 kung saan pag-aaralan natin kung sino-sino ba yung mga mage na ginamit ng ESL at ano yung mga emblem na ginamit nila. Sa top 7 spot, ito naman yung mga hero na isang beses lang nagamit. Unahin na natin si Harit. Wag na wag niyong gagawin yung Harit mid kasi sobrang liit lang ng kill potential ni Harit sa early game. Masyado kasi siyang item dependent, kailangan niya ng cooldown items para magkaroon siya ng unli dash. Sa meta kasi ngayon, sobrang tuling umikot nung phosphor at saka nung roamer. Kaya kung magiging passive ka lang sa mid lane kasi naghihintay ka pa ng item mo, mapapanish na ng sobra yung mga side lane nyo. Kasama ni Harit sa top 7 spot ay si Eudora. Si Eudora, pinipili ito dahil nauuso na naman yung mga assassin na jungle, especially si Ling. Ang balak talaga ng SMG dito ay ito yung ipangungontra nila sa Ling kasi ipangwa one hit nila to kay Ling. Pagdating sa emblem, usual na burst bid lang yung ginawa ng Eudora dito. Mage emblem, tapos yung unang talent Thrill, pampataas na magic power. Tapos yung pangalawang talent, Weapon Master, pampataas na magic power sa late game. At yung huli, Lethal Ignition. Ang tingin ko lang mas okay sanang ginawa niya dito is nag-assassin emblem siya para sa mas mataas na penetration. Mas gana sana yung penetration kay Eudora kasi yung passive ni Eudora nagbabawas siya ng magic defense kaya mas tataas yung damage output mo. Lipat naman tayo dun sa top 6 mage natin which is si Faramis. May dalawang klase ng emblem na ginagamit sa kanya. Una, kung yung playstyle mo medyo ubusin sa mana, pwede mong subukan yung ganto na common emblem siya para sa mana at HP regen tapos binawi niya na lang yung penetration dun sa unang talent. Sa pangalawang talent naman, gumamit siya ng Pull Yourself Together para mas madalas niya magawa yung Flicker Hila or yung Flicker Ulti pag pinambibait niya yung kakampi niya. Yung pangalawang emblem set naman, naka-mage emblem para sa cooldown reduction tapos binawi na lang yung penetration dun sa unang-unang talent. Yung pangalawang talent naman, Tenacity, kasi hindi naman long range mage si Faramis. Haharap at haharap ka talaga sa kalaban lalo na pag hihilahin mo sila kaya malaking tulong sa'yo yung Tenacity. Tapos yung dalawang emblem set parehas lang ng huling talent which is yung Lethal Ignition para sa additional damage. Lipat naman tayo dun sa top 5 mage natin na may 75% win rate which is si Novaria. Kay Novaria, assassin emblem yung ginagamit sa kanya tapos yung unang talent mamimili ka kung gusto mo ng movement speed or gusto mo ng penetration para sa additional damage. Yung pangalawang talent, depende na sa lineup ng kalaban. Kung tingin mo wala namang aabot sa'yo o walang hahanap sa'yo, pwede kang gumamit ng Weapon Master. Pero kung yung kalaban mo naka-assassin jungle, halimbawa Ling o kaya Lance na kayang-kaya kang abutin, or gumamit sila ng Natalia o Hilda na kayang humanap sa'yo, pwede kang mag-Tenacity, pampakunat. Tapos sa pangatlong talent, dahil hindi mo naman kayang i-trigger yung Lethal Ignition, kaya mag-i-impure rage ka na lang para sa additional damage at sa mana. Ang top 4 naman natin ay si Kadita kasi nauuso na naman yung mga mage na nakatayo lang ngayon katulad ni Pharsa at saka ni Eve. Kaya easy target sila kay Kadita, mas madali silang ma-burst kasi hindi sila malikot. Sa emblem, syempre assassin emblem para sa penetration, tapos yung unang talent Agility para sa movement speed. Pangalawang talent Pull Yourself Together kasi kasama na talaga sa combo ni Kadita yung Petrify kaya malaking tulong yung 15% cooldown reduction ng Pull Yourself Together. At yung pangatlo, syempre Lethal Ignition kasi dagdag damage sa combo niya. Ito nga pala yung raffle natin for today. Message mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay tayo ng emote, name change card, starlight at mga epic skin. Kailangan mo lang mag-comment ng kahit anong connected sa topic natin para ma-share mo din yung insight mo. Tapos lahat ng comment, ira-raffle natin. Sa top 3 naman natin na may 9 games at 55% win rate ay si Pharsa. Halos karamihan talaga ng pro player, assassin emblem yung ginagamit kay Pharsa para sa penetration. Pero pwede nyo din naman gamitin yung mage emblem kung mas gusto nyo ng cooldown reduction tapos bawiin nyo na lang yung penetration dun sa unang-unang talent. Dun sa pangalawang talent medyo magiging tricky to kasi may tatlong pwedeng gamitin sa kanya. Kung tingin nyo wala namang mangmamata sa inyo na Lapu, Kadita o Arlot, tingin nyo kaya nyo namang ibato yung ulti nyo ng hindi namamatay,
pwede kayong gumamit ng Weapon Master para sa mas mataas na damage sa late game. Kung tingin nyo mahihirapan talaga kayong mag-ulti kasi alam nyong mamatahan talaga kayo ng kalaban, mas okay na mag-tenacity na lang kayo pampakunat, or pwede rin kayo mag-pull yourself together para mas bumaba yung cooldown ng flicker nyo at lagi kayong may panakas. Tapos syempre para sa huling talent, Lethal Ignition para pandagdag damage. Punta naman tayo dun sa top 2 hero natin pagdating sa pick rate ha, kasi 13 beses siyang ginamit pero may kababaan yung win rate niya. 30% lang yung win rate niya kahit na 13 na beses siyang nagamit. Si Eve, siguro isa sa mga dahilan kung bakit medyo may kababaan talaga yung win rate ni Eve ngayon kasi yung mga nauusong hero napakalilikot. Hindi kasi katulad dati na uso yung mga makukunat pero mababa yung mobility kaya nahihirapan silang umalis sa ulti ni Eve. Ngayon, mas uso yung mga madash na hero, hindi lang madash kundi madamage pa. Na pag inultihan ni Eve, imbis na matakot at magdash pa palayo, magdadash pa pasugod sa kanya para i-burst siya. Kaya kung makikita nyo, mapa-mage o assassin emblem man yung gamit ng mga Eve ngayon, sure na yung gitna o yung pangalawang talent doon, tenacity pampakunat. Kasi dadayvin talaga siya ng mga hero ngayon. Tapos yung pangatlo, impure rage para sa mana at saka additional damage. At yung number 1 mage natin, walang kakupas-kupas ilang season na, syempre si Valentina. At syempre, assassin emblem tayo kay Valentina para mas maging makate yung combo niya dahil sa penetration. Yung unang-una, agility naman para sa movement speed, tapos dito nyo lang talaga kailangan mag-decide dun sa pangalawang talent. Kailangan nyo lang tansyahin kung hindi naman kayo mahihirapang pumesto at saka kumombo, pwede kayong mag-weapon master para sa mas mataas na damage sa late game. Or kung tingin nyo mahihirapan kayong kumombo-combo or mag-dash-dash palapit palayo, pwede kayong mag-tenacity para sa dagdag kunat. At least kung tatamaan kayo ng crowd control or tatamaan kayo ng skill ng mga kalaban, hindi agad kayo mababurst. Tapos, syempre, easy lang kayo Valentina na i-trigger yung Lethal Ignition. Kaya Lethal Ignition para sa additional damage. So, yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.